Ikaw po kung pasalamat sa inyo sa pagtabang po nito sa programa ng gobyerno. Ano ito po ang padayo sa pagsuporta nito sa grupo kita. Giling-giling ko, dahil po ini mga prosperat kung dahil kita magkarabakan. Maraming salamat po sa DSWD at kay Secretary Rex Gatchalian and kay RA Norman sa malaking tulong po na ibinigay niyo para sa amin para maitawid po namin ang pamumuhay namin po sa araw-araw. Sulong kabuhayan!